Samantala, pagbabawal naman sa pagtatayo ng Bagong Manukan at Babuyan sa Umingan. Ipinanukala. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nais resolbahin ang problemang dulot ng pamimesta ng langaw sa mga komunidad na nagmumula sa mga babuyan at manukan sa Umingan. Isang panukalang ordinansa ang inihain upang ipagbawal o tuluyan ng ipatigil ang pagtatayo ng bagong babuyan at manukan sa buong bayan sa loob ng 30 taon. Bilang karagdagan, iminumungkahi rin ang pag-amyenda sa ordinansa na maghihigpit sa operasyon ng agricultural at backyard farms upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan nang hindi nakakaapekto sa mga kalapit na kabahayan. Ang mga panukalang ordinansa ay may akibat na parusa o multa sa mga lalabag. Kinatigan naman ng mga residente ang naturang usapin dahil matagal na umanong problema ang malawakang pamimesto ng langaw sa mga kabahayan dahil sa kapabayaan ng ilang farm. Umaasa ang mga residente na mariresolba ito dahil sa banta sa kanilang kalusugan. Nagtagdang talakayin sa public hearing ang suwestyon at opinyon ng publiko ukol dito sa August 5 upang maging matiwasay ang implementasyon nito sakaling tuluyang maipasa. Kasama mo mula dito sa IFM Tegupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.